Welcome to my channel, Mj'sTaraon. The adventure begin at Yim Tin Sai village. Ito po ay located po sa Sai Kung District. Maraming ferry po nag-offer ng service nila papuntang Yim Tin Tsai. Ang sinakyan namin po ay Rainbow. Around $50 po yung pamasahe. Round trip na po yan. Kung anong pong sinakyan nyo na ferry papunta, ganun din pong ferry ang pabalik. At saka yung curfew time po around 4:30 PM. Kaya dapat po yung last na trip pa uwi ay masakyan nyo. Kung hindi po, the following day na po kayo makakauwi. Yim Tin Tsai. Punta kami ng Yim Tin Tsai. Ay, pasensya na po kasi kami naman masyadong marunong. We're going to Yim Tin. Today kasi dalawa lang kami ng friend ko sa ferry. May oras talaga kasi yung pag-alis ng ferry, kaya kahit dalawa lang kahit or less, lalakad at lalakad yung ferry. Malamig yung hangin kasi winter dito sa Hong Kong. Okay lang, maganda ang view. Dito na yung Yim Tin Tsai village, maliit lang siya. Ito na po sa Mj'sTaraon nagsabing police live. Tara, samahan niyo po ako mag-explore dito sa Yim Tin Tsai village. First time namin pumunta dito. May unexpected pero nature, kaya magandang pasyalan dito. Nakaka-relax. Pagdating nyo dito sa Yim Tin Tsai, pwede kayong humingi ng local map sa information desk. Hindi ka mawawala dito kasi may mga signage naman. Saka yung daanan mo, paikot lang kasi maliit lang tong village. Discover natin itong Hong Kong mga pasyalan nito. Better magdala kayo ng pagkain para hindi kayo magutuman. At pwede din naman po kumain kayo sa restaurant dito sa Yim Tin Tsai. Ito yung St. Joseph Church, was built 1890. Saltpan muna. Girdle Bridge. Dito salt pans dito, ate.
Ito naman yung salt pans, pagawaan ng asin. Kami ng salt pan. May donation na $20. Kaya pag pumunta kayo dito, mag-ano kayo ng mga extra money yun na 20 kasi wala silang pang change for donation. Ito yung salt pan. Summer day，做好了想你的准备，去有些人陪。It's a summer day，今天晚上风很温柔，你的脸也很红。It's a summer day，你笑着说很想开始很热，我也会因你冷。It's a summer day，能不能靠近我一步呢？如果你转身就走，想说的话我还是会说。如果你不再生长我，那也在我预料之中。但是你只是站着，和我一样的脸红，这个样子的你，我要怎么办呢？Dito kami sa may salt pan. Ako po si Esa. Selfie time mga kapodi, ganda ng view. Ito naman yung Jade Turtle Beach. The summer day， 如果今天刚好在下雨，把蘑菇给你当雨水。It's a summer day， 如果世界在下一秒塌陷，你会想起谁 ？It's a summer day， 秋天到来之前的那个星期天，不要吃酸梅。If you ask me what do I have so many boys in it, because it's a summer day. Baby, your hands are like a purple flare, so today it's every you. So gaze a red sun, I bet you don't let your time. I used to have to look out because of our use. But the summer feels so. Give me your hands are like a purple flare, so today it's every you. So gaze a red sun, I bet you don't let your time.
nakaka-relax pumunta sa Yim Tin Tsai. Ang ganda ng view, yung air, nakaka-relax. Yung mga kapodi pa siya na dito sa Yim Tin Tsai Village. Kung nagustuhan niyo itong adventure ni Mj'sTaraon mga kapodi, don't forget to like, share, comment for any suggestion, subscribe today, and notification bell for upcoming videos to come. Thank you for watching. God bless. See you for another adventure po. Thank you.